Hello guys, so welcome back again to my channel and it's me again, your Bam Ok! So today's video po, mukhang napakaganda ng ating lighting ngayon dahil wala pa ako sa bahay dahil nandito pa ako sa bahay na best friend ni si RM. So, thank you best friend for letting me invade your space. So, today's video po, I must say na I'm so blessed dahil napakapait ng mga taong nakapaligid sa akin. So, I just want to thank Princess for giving me this PressPowder eyeshadow. So, hindi po siya nagagamit. At hindi naman po daw siya nag-makeup. So, sa akin na lang. So, thank you so much. And this actually given by Dessa Sugimoto, the Princess Lee. So, Dessa, thank you so much. And hindi pa rin ito nagamit na rin siya, but not totally gamit na gamit. And this actually given to me by Tita Nora. Hi, Tita Nora. Thank you for this one. I really like it and I love it so much. Hindi lang halata sa akin. Super bet na bet ko siya. So, yan. So, look at this, guys. So, napakaganda. So, hindi pa siya totally nagagamit this portion. So, ang dami shades. So, yun ko na-isa-isain. So, yun. And, kung nanin siya, may secret compartment niya sa ilalim. And this is actually given also by Dessa Sugimoto to Mother Tita Nora. So, Dessa, thank you so much again. Thank you so much also. Today, magkakaroon po tayo ng makeup lang tayo ngayon. So, makeup by Bam Ok. So, yun. So, since wala pa akong dalang gamit na mga brushes, so, ang gagamitin ko lang po ay ang akin. So, kamay lang po muna. At nakikita ko po sa ibang mga vlog na may mga makeup artist na gumagamit lang ng kamay nila at napakaganda pa ng result. Grabe. As in, I'm so. Guys, without further ado, let's start! So, let's start na guys. So, hindi ko alam kung ano i-achieve ko ngayong look. Pero, since this is my first ever makeup vlog, bala na. Hindi ko alam. So, to start, it's very important daw po na maglalagay muna tayo ng mga skincare sa mukha natin para maiwasan po na masira ang ating skin. Especially na maglalagay tayo ng makeup sa ating mukha. Well, starting na lang muna siguro as wala akong foundations. Gamit na lang ko nito. This is actually Crayon BB Cream. Hindi ko alam. Dito lang ito. Nakita ko lang ito dito. Yeah. Ano tayo? Ito tayo, ha? Ang sakla nito natin. So, try natin ito. Black. Black siya. So, gamitin natin itong Kylie. Meron pa rin ang shade ng blue. Kaso best friend, i-edit ko naman yan. Edit ko naman to. Sabi daw kailangan nakadilat. Pero
parang hindi ko kaya na nakagila dahil syempre medyo sensitive ang mata natin. Mapaluha pa ako dito. Hinulhala na ako. So, nilagyan ko siya dito sa part na to. Tignan mo guys. See that? Diba? Yung siya. Compare dito, oh. Nakamigay na ako ng liner sa aking mata. So, I think mag-contour na ako guys. So, using my finger. Ayan. So, na tayo mag-contour. Ganyan tayo ng shimmer. Shimmer na din. Shimmer. Split niya, oh. Ganyan tayo ng shimmer. So, I'll be using this pink. Wow! So, ito po ang ating final look. So guys, ito na po ang ating final look. Gagaya. Yun guys, so thank you po sa lahat ng mga sponsors ng aking makeup and That's my best friend. That's for me. I've never seen anybody do things since you done it before. Say, move for me, move for me, move for me, hey. So yun guys, so sa mga hindi pa nakapanood ng aking mga videos, please panoorin mo yung aking mga videos. Sige lang yan. Adiyan sa ano, hino ko sa base. Babalik ko lang ako. Wala ko na makita pang ano. So yun na po. Inintro po ako ng best friend ko. Grabe siya. So yun na. Wait na. Kami na antok na rin eh. So sa mga hindi pa nakapanood ng aking mga videos, so please watch niyo po ang aking mga videos. And sa mga hindi pa nakasubscribe,